Yung phone ko, pinaram ko sa kanya. Mahina yung signal, linagay niya dyan, oh. So the signal will be better? So, pinairam ko muna sa kanya yung phone ko kasi naboboard siya. Si kuya niya may phone. Tapos, hindi siya makalaro sa labas. Kaya, ayan. Nagpapalagay na si Holly ng off lotion. Kasi grabe ang kagat ng lamok sa kanya. Ipakita ko sa inyo mamaya. Mayroon siyang, ayun, laki-laki. Maliit lang yan kasi nagbi-blister kasi pag kinakagat siya ng lamok. And meron ako ditong cream. Nung hindi pa siya nagpa-pop, cream yung nilalagay ko. Ngayon, eto yung antibiotic cream naman. So, may dalawa siyang cream. Yes or no? Ako dakulo na akong kagat na lamok ko. Ayan, come on Holly, I'll show them what's on your legs. Ayan, kagat lang yan ng lamok. Ganyan ka-sensitive ang skin ni Holly pag nakakagat ng lamok. Meron din siya sa mukha. Okay na. That's too much, baby. Mom? Yeah? It's gonna be good. It's gonna be good. Etong Bactroban ito, Bactroban. Tama ba? Hindi ko na kasi tumabasa. Bactroban. Tapos na rin si Sandro, ngayon si Sak naman. Dami rin kagat ni Sak. Where's your bites? Here. Ayan, dami. Ako, ang dami, oh. Ang pula. Tapos ngayon umuulan, mas lalong dadami ang lamok. It's raining, the mosquito loves rain. Ayan si Papa na malengke. Basang-basa siya kasi nagmotor siya. Ayan, mga binili ni Father, tomato style. Apang chop suey. Chop suey. Pig-organize ni ate. Para madaling makita. Mag-grocery pala kami ni Mama and Papa. Hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo na dapat after ng christening ni Holly, didiretso kami sa restaurant kasama yung iba naming family. Kaso, yung restaurant na gusto namin, dalawa, isa Japanese, sarado sila. Yung pangalawa naman, yung mga gusto namin na i-order kagabi, kasi mag-order na sa akin ng mga gusto namin kainin ngayon. Kaso, hindi raw available. So, unplanned, bukas na lang yung handa ni Holly. So, ngayon, mag-grocery kami para sa panghanda bukas. So, mag-grocery kami ni Mama at ni Papa. Alis na tayo. Okay, tara. Mamotor da si pa. Nag-uuran pa. Sure ka? Yung tulig din. Ayun na, ayun si Papa. Nagmotor kasi, diba? Dito na kayo sa LCC. Paano ang card pa? Ilag mo na digdi ma, oh. Ma. Ay na, doon na ka. Ilag di mama, oh. Yung bag mo, ilag mo na digdi. Yan, ay, di ka mong sabitan. Wala silang lalagyan ng ganito. Oh, sige, shoulder bag mo na lang. Ay, sige, lutuan mo ako niyan, ma. Ayan. Mukha si Papang pang salad. Okay. Ano pa? Pineapple. Ay, mayroon na yan, no pa? Mayroon na. Yeah, Alaska pa ha. Sumasirom na gatas. Ayan, slice na pa. Ayan na lang. Chunk. Gusto mo bilog? O, nina, chunk ko, darakula. Ayan na lang, chunk. Ayaw niya rin ng maliit. Gusto niya yung malalaki ang hiwa. Ikaw lang pa. Dahil ka na magparahiling kang presyo. Dahil kukuha kong taman sa nano. Yan na lang, malaki pa. Yan, oh. Yan, oh, yan na lang. Suka din, malaki na lang din. Oo. Ayan ba yung yung corn? Para sa chop suey. Oo, yan din pa.
Ang cute ng dalawa. Ayan ma, may mas maganda doon. Ayan ma, oh. So, malaki ng kinuha mo, okay? Oo, oo. May ano yan, cheese? Cheese ba yung kinukuha nila? Sige. Sus, nagkusido pa sa nakit. Chicken tayo. Ayan, oh, chicken. Legs na lang, ma, para sa mga bata. Nandun yung mag-asawa, si mama tsaka si papa. Kumuha sila ng chicken. Si papa kumuha yata ng wings. Tapos si mama, ano, yung legs. Okay na? Cukup dipakit kan mga ate mo kami mo ulit. Okay na? Oh, sige, kuha ka niya na, ano. Orang mo dito mo dito. Ito mini nga. Gusto kong tanaan. Buhay pa ini. Favorite ko kang aki ako. Ining chocolate na ini. Iba na yung patos. Pero pareho pa yung ano, yung shape. Pula to dati eh. Plain lang na pula ko ako nitong isa. I-try ko muna kung eto talaga siya. So jelly. Gusto nila itong jelly. Gusto rin nila itong jelly. Okay? Kaya pa man. Hay, nasipa. Si Papa. Nauna na sa cashier. Nauna na si Papa sa cashier. Yung mga mabibigat sa ano sa box. Tapos yung iba dito na lang kay Mama. Kasi sayang ate. Ayan na yung card ni ate. Si Mama nagdala ng eco bag. Eco bag pa rin niya dadalhin sa bahay kasi ayan pinabox. Ano, okay na? Ayan, tapos na tayo mag-grocery. Dito na kami, okay. Bayaran na natin si Kuya. Salamat po. Si Kuya nang pinapasok ko para hindi na buhatin ni Papa. Oh, ayan. Ayaw niya na talaga paalisin si Tita Ever. May work pa yan. Salamat. Thank you po. Ate, bayad kasi. Gusto ko sardinas. Napakita ko ba ito sa inyo nung nag-grocery kami nung una? Ito na lang yung laman ng ating ref. Kaya nag-grocery na ulit tayo. Oy, si Mama, sabi ko permi mag-stock na lada. Umuwi na si ate. Bukas babalik si ate. Ngayon sila Mama na lang maglagay nito sa i-marinate na kaya natin yan, Ma. Oo, para bukas manuot. Ay, sige, ilagay na natin muna sa ref, tapos kain muna tayo, Ma. Yung ito na lang i-freezer na muna yan, Ma. Oo, gutom na ako. Gusto ko sardinas na may sana sili pa. Kainin nyo na yung hotdog. Asaya na nyo itong hotdog. Ayan yung chocolate kay Mama. Ang dami nating dalang chocolate. Ito, gusto rin ni Mama itong chocolate. Yung malilit ang kinuha ko ng Chucky. Kasi, yung first grocery namin, yung binili ni Jan, yung mga pinakuha niya is yung malalaki. Kasi hindi nila inuubos. Ito, oh. Minsan, makikita namin sa corner, ganyan pa ang laman. So, sabi ko maliit na lang para ubos talaga nila. Sa aga pa, panligaspi. Ayan, lagay na natin yan sa ref. Oh, gusto ko mag-sardinas. Sa mga bata to. Ayan, yung Milo, malaki din yung kinuha ni Jan. Sabi ko maliliit na lang. And eto din, Mama, oh. Yung mga Milo. Ano ba yun? Pero parang ang liit naman, no? Parang kulang naman to sa kanila. Ito yung dinner ng mga bata. Pero sa plaza raw sila kakain. And ayan yung amin. Sa sardinas. Namiss ko ng sardinas. Hindi na ako, guys. Ayan tayong suka. Kain lang. Gutom na ako. Yung kapatid ko, si Chloe, pinahanap ko ng
sili. Kasi sa sardinas, eto ano to? Para sa tuyo itong suka. Hindi ko to pinapatapon. Kahapon to, madami pa kasi, sayang. Itlog. Harap. Sure na sa kala. And then bukas, nagpa-order ako ng lechon. May lechon tayo bukas. Mang Tomas, bakit? Uy, halian na yun dyan. Dumana, takon mga matumba, makaparang Lumana na lang, ma. Lumana. Dain. Dain, so ano, so sardinas, badi bagain yun. Hindi, sadya niya, ano. Yung mga bata, ito pang kakain ay kasaba. Sarap pa. May pineapple no. Lasang pineapple. Diyan mo lang. Dala nila. Bigay ng pinsang ko. Kahapon, dala niya. Siyang ko sa siguro, sinundun na naman ako noon. Naka. Hindi ako nasabing mag-walking kami. Mamata ko tayo. 4 dapat. 2 na ako dumaan. Hindi ko na ako balbal. Oh, tapos si Papa bibili bukas ng isda. Kasi gusto ko ulit ng lapu-lapo. Tapos sweet and sour niya. Nakakuha ka na? Oo. Baba, come on, eat na, let's go! Where's the Luda? Saan ay ito lang? Oh, mag-apply ka ini! Matatapos na lang ang kumain. Dito na yung sili, oh. Asan na yung ating, mga sardines? Ay, kay Pong, may, may kutsara, kamalangsa. Dapat may dis natin. May asin na ini, ma? Ayun, sardinas. Tapos, pigaan natin ng, mauubos na naman yung SD card ko, guys. Mag-transfer ako mamaya kasi aalis pa kami. So, yung mga bata, di ba, pupunta pa ng plaza. Yun ang tambayan nila, plaza. Pag naman sa plaza, ang pagulit sa ligid, magibo na kita kang sarap. Salad, iyo. Masalad na da kami, sabi ni pa, after kang plaza. Pangalan malipo. Bini ko, para malamig na. Ito yung salt, ma. Kasi yung mga bata, hindi pwede namin na sila lang pupunta doon. Si tita, yung nila, busy yun sa kanyang negosyo. So, kailangan, nandun din kami. Kasi, antukin naman yun agad-agad ang mga bata. Kasi, ayun. Masarap mo eh. Ang kinuha ni mamang sardinas is yung mega. Masarap ba? First time ko makain. Malinig. Malinig na. Tama kasi ang young stuff. Mas magaling ang liga. Mas mahal nga ang liga. Kasi ako nasayang sa Youngstown tsaka Ligo. Ito na? Sabi ni mama, ito na raw masarap. Ay, oo nga. Napay akong kanin na. Hala, pag ganito ang ulam. Mapaparami na naman ang kain. Dahil wala na, guys. Basta nung umalis ako, winain ko yung sarili ko. Sabi ko mag-gym ako, Diyos ko, parang wala pang nangyayari. Yung walking ko nga, 1 beses pa lang. Nagkami ako kanina, pero ngayon may sardinas, gusto ko, kutsarain. Sarap ng sili. Damihan ang kanin mo kukuha. Sarap ng daan mo. Gusto ko to. Yung abo, medyo maalat.
Baka man ni Abo. Ako man ma. Di ka na makaon pa? Thank you. See ya! Bye! Kanina nasa tricycle ako. Kasama si Mama, tsaka si Sang, tsaka si Holly. Ngayon dito na kay Papa. Kasi bibili kami ng fruits. Si Mama tsaka yung mga bata nandun sa plaza. Mamalengke muna kami ni Papa dahil may night market na pa. Wala na, tapos na. Tapos na yung night market. So fruits na lang. Okay, fruits na lang pala. Kasi anong oras na? Mag-alas 9 na. 7 to 8 lang yun. 7 to 8 lang yun. And dala ko yung eco bag from Coles. Okay, yan na yung fruits. Anong ba kalundag, di pa? Mangga. Oo, mangga tapos apple. Yan, kumukuha si Papang apple. Ipatry ko sa mga bata pa. Ano yan? Fuji ba to? Fuji. Yan yung pinakamasarap nating apple, di ba? Ha? O sige, o. Dito tayo guys sa plaza. Maingay kasi may concert si Tandingan. Para mo siyang kinatulog, kinagundebe. Driver? Saan na yung dalawa? Doon na yung driver? Hala! Habo niya na. Anong gusto mo na? Ako yun po. What do you want? Liempo? Again? Hotdog na naman. Yan na yung bilhin ng fruit. Suki na siya ng liempo. Liempo every night. O second night. Rice. Wow. Order ni Sam. Kuya, you got your hot dog? You got your hot dog? Bring beef. Ang dami niyang order. Told you, man. Dami mong order, Sak. You got, It's okay. You got 3? Sandro, okay. Kuya Sandro. Hindi ka mamaluto? So may dalawa siyang laman, tapos liempo, rice. Si Kuya hotdog lang talaga. Favorite niya talaga ang hotdog. Hindi na pumasok yung girlfriend ng kapatid ko. Diamond. Ayan o, andito din. Hindi na siya pumasok kasi nga si Holly. Gusto niya si Tita Ever. Tapos na siyang kumain ng ubos niyo, guys. So, wow. You like it, Zach? You like the liempo? Si Kuya, how many hotdog did you have? 2? Ubos niya din. Si Holly nag-order pa. You like it here, yeah? Kuya, do you like it here? Hotdog si Papa. Baba, that's your food. Call down, okay. Thank you. Ayan na, binilan din siya. Si Zach bumili na. Ate, Holly, can you pass it to Holly, please? Ayan na yung barbecue ni Holly. Pangatlo niya na yung kinakain. Meron pa siyang isa doon. Pag naubos niya, naka-4 na siyang barbecue. Kumakanta na pala si Randy Santiago, no, ma? Si Randy Santiago. Tapos mamaya si Daisy Tandingan daw. Pero hindi namin mapapanood kasi madami ng tao. So pakikinggan na lang namin. Barbecue tayo. Bakong mahal ang suka. Ayan o, pizza.
Pizza! Go, Sak! Try that pizza here in Tabaco. Pizza here in Tabaco. It's an empty Bo, ano? Kuya, pizza. You're full. Si Casey na guys ang kakanta. 11:15 na, very late na. Antog ng mga bata. Pumunta ako doon, wala tayong makita. Pakinggan na lang natin. Si Kuya kumakain ng apple. Anong oras na ba? Mag-alas 12 na ata. Antok na si Sak. Fuji daw ko yan. Nice, no? Ihatid na sila sa e-bike. Hinintay ko kasi si Papa at si Mama. Hinahanap si Papa, hindi niya makita. Lahat. Munyan ka level mo siya. Mga sarap mo na po. Oo, katapat mo na siya. You going now? See ya. Lovely. Have a shower, sir. It's fresh. See ya, Kuya. You're gonna take shower. Ay, Baba, no. Go. No. Wash your body now. Dito na kami sa bahay, guys. Yeah, I can vlog. Ang haba ng vlog, siguro pag sobrang haba to, dalawahin ko siya. Kasi simula kanina pa to hanggang anong oras na? 12:30 na ata. So yun guys yung vlog natin ko. Thank you. I'm using it, Baba. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my See you next next vlog. Bye. Nice. See you maybe tomorrow. Ayaw niya tong patanggalin. Bukas na lang para kulot siya bukas. Pero paliguan ko muna. Kasi tingnan yung paa. Show your feet. Chiren! Welcome to the Philippines. Look at my leg. Okay. Ano yun, Jack? Hindi pa nag-good na ako sa inyo. Si Mama, gagawin na yung close the door. Si Mama, gagawin niya na yung fruit salad. So, isabay na rin natin to para, kasi hindi ko alam, so, alam ko ang habaan na. Pero kung dadalawin natin. Yes, and then tomorrow we're gonna buy buko. Ayan, hinugasan lang ni Mama yung mga manggang binili namin ni Papa kanina. You can help eating the, mango. Kasi yung seed. Ayan, hugasan niya rin yung apple kasi lalagyan pa rin nilang apple at meron na tayong fruit cocktails. And sabi ko kay Mama, mag-edit ako. Siya kasing gagawa eh. Mag-edit lang ako para hindi... 12:01 pa lang pala. Ayan, 12:01. Akala ko 12:30 na. Sana ito yung time. Dito, Tito Cloyd. Hindi pa siya inaantok. 12:15 na. Pinaligo ko na pala siya, oh. Papa, akin ang pisog. Dito. Diba? Siya din. I-remove yan. Diba? Nice. Sarap. Anong oras na? Asus, mag-aalaw na guys. Ayan, naka-PJs na siya. Get up, ano Baba? Get the orange plate there. Oh, get the orange plate. Saan nagpataon ba kung ano? Pagpapal ng uyan. Hindi mo talaga yung cheese. Ako kaya Yung fish talaga. The plaza? Yeah. Alauna na guys. Ilang mo, hindi pa natutul. Kanina antok na siya. It's pretty much 1:00. Yeah. And it should in like join. No, I don't wanna join. Well, Okay. what's it called? In Australia, it's pretty much gonna be 2 Too hot? Okay. o'clock. Okay. Ito yung, lagyan mo siya ng cream antibiotic. Gonna put Oh. first. Not. You're doing it. Your neck, your ears. Yeah. Kung pwede ko lang lagyan yung mukha niyo, oh. Para hindi siya papaking.
Wala naman. Wala nga ako nakikita lamok, pero may mga kagat kami kasi nag-spray kami eh. Nag-spray. Did you spray the room? Yes, I did before we left. With your ears. Yeah. Para ka lang yung What about my nagsasunset. face? No, no, face. Just hat, because it's oily on it. Yeah, look. Okay. Grabe yung kagat ng lamok sa kanya. Oh, sige, baba. No, oh, baba. Baba. Masakit. Kasi yung nakapantalon. It's only little. 1:11 na. 1:11, yeah, 1:11 na. Tulog na siya, oh. Ayaw niyang magpunta sa bed. Dito lang daw siya. Still editing, guys. Ilang araw na kulang edit, guys, kasi sobrang busy namin. Kumakain sila ng tinapay na may, tapos kape from Australia. Ayun si Pa. Iniwan niya yung apple. Ayaw niya pumunta sa bed. Anong oras na? 1:27. Binuksan na niya yung pinakamalaking Del Monte. Ay, ano yan? Ano yan pa? 2 days pala yan. Ayan. Ayaw niya talagang pumunta sa kwarto. Nalalagay si Papang condense. Ang laki, ang dami guys. Fruit salad, oh. Diyos ko, parang bumbarangay ang kakain. Good morning na pala. Ayan, oh. 2:00. Alas 2 na pa. Alas 2 na, oh. June 25 na. Tulog na to, oh. Ayan na yung fruit salad. And may kulang si Papa. Nakalimutan niyang kunin yung egg and cheese. So, ipahabol na lang bukas. Ilalagay niya dyan sa container na yun. Yan, dami, oh. Ayan, yun yung ilalagay. Tapos, ilagay na lang yung bukas yung cheese, pahabol. Okay, close ko na yung vlog, guys. So, 2 vlog talaga to. Thank you! Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night! Ayan na yung fruit salad. And may kulang si Papa. Nakalimutan niyang kunin yung egg and cheese. So, ipahabol na lang bukas. Ilalagay niya dyan sa container na yun. Yan, dami, oh. Ayan, yun yung ilalagay. Tapos, ilagay na lang yung bukas yung cheese, pahabol. Okay, close ko na yung vlog, guys. So, 2 vlog talaga to. Thank you! Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next one. Good night. 'Cause I think I do want you next to me.